Hi Libra, ito po ang iyong reading. So kung mayroon kang Libra sa iyong natal chart, Sun, Moon, Rising, and Venus, maaari ka pong makarelate sa reading na ito. So para ito sa July 19 hanggang 31. Pero for some of you nangyayari na to or mangyayari pa lang. Keep in mind po na this is a general reading so maaari itong makarelate sa iyo or hindi. Kung gusto mo naman pong magpa-private reading, nasa description box po ang link ng aking Facebook page. Okay, so umpisa na natin Libra. So, ang um, overall energy mo sa mga susunod na araw ay 9 of Wands. So, hindi ko alam kung may iniiwasan ka ba. Kasi you draw, uh, you will draw boundaries here and also you are very perseverance so talagang matyaga ka magiging matyaga ka siguro may nire-reach kang kota no so dito naman sa yung health ang lumabas is the empress ayan po siya the empress so talaga namang inaalagaan mo yung sarili mo hindi ko alam kung may insecurities kang na, uh, may for some reason may insecurity ka na nararamdaman sa kapwa mo babae or sa kapwa mo lalaki Libra. Okay, pero nakikita ko kasi na by this time inaalagaan mo yung sarili mo. Okay, more on sa labas, physical. So baka kung ano-ano ang pinapahid mo sa mukha mo or kung ano-anong pabango ang binibili mo. Okay, punta naman tayo sa yung career and finances. So okay, ang iyong career and finances. Actually, ayan you no, know, ang swerte-swerte mo. So, baka nga ma-promote ka. So, siguro kaya ka nagsisipag, nagpapakitang gilas ka. Ayan, matalino ka naman kasi. So, uh, you know kung paano mo gagastasin yung pera mo. Hindi ko alam kung nagkaroon ka ng karelasyon sa trabaho. Kasi parang ito yung nagpapagulo ngayon sa buhay mo. Hindi ko alam, hindi ako sure. So, or na, naapektuhan yung trabaho mo ng love life mo ngayon. Kasi madami sa inyong broken libra. Actually, yung iba sa inyo nasa third party situation. So, maaaring ang kahati mo is family, friends, or babae, or lalaki sa yung partner. Ayan. So, parang magde-decide ka na lang na mag-move on. Or wag na lang pansinin yung tao na to. Meron din tayo dito ng The Moon and Seven of Swords. So napakadami talagang sikreto na tinatago sa iyo ng tao na 'to. Maaring bumalik yung person na 'to pero actually mararamdaman mo kung kung sincere talaga siya sa pagbabalik niya. Kasi ngayon nakikita ko din na after ng break up nyo or after after ng mga heartaches na naramdaman mo, nag ka na talaga na alagaan yung sarili mo and alagaan yung trabaho mo. Mas mag-focus dito. Kasi parang gusto mong bigyan ng justice or ng... Di ko, ma di ko, di ko masabi kung ano yung word na yon Pero alam mo yon na yung mga paghihirap mo is talaga namang mabibigyan ng sabi na nga natin hustisya. Hindi ko alam kung ano pa yung other terms. Nakalimutan ko. Nasa isip ko siya pero hindi ko masabi kung ano. So, yun. Kasi nga nagsisikap ka talaga. Hindi ko alam kung ano yung pinag-iipunan mo. Ayan, no? So, or siguro dahil dahil broken hearted ka, tinutuon mo na lang yung isip mo sa pagtatrabaho para hindi mo maisip yung sakit. So, listening to wisdom. Okay, so ayan nga, kaya nga nanonood ka ng mga tarot videos kasi para malinawan ka and also nanghingi ka ng, ng advice sa taong malapit sa sa'yo, maaring kaibigan mo, di ba? So kasi baka may taong lumalapit sa'yo, Ayan, getting to know each other. Baka nakikipag-date ka yung iba sa inyo. Nasa dating stage. So, ayun o. No? As you reveal your innermost self to each other, your band depends. So, maging totoo ka lang. Huwag mong gayahin dito yung the moon at saka yung seven of swords. So, maging open ka lang, Libra. Kung ikaw ay nakikipagdate date pa lamang. Separation. So, yung iba sa inyo talagang lumayo na sa person na to. Or maybe yung person mo yung lumayo sa iyo time apart from your partner is on the horizon. So, makalayo kayo. Maybe this is a long distance relationship, kaya naman na-feel nafe mo na marami talagang dinatago sa'yo yung person mo. Trust. So, yan daw yung kailangan nyo. So, kung baka kasi nawawala na to eh. Kasi for some of you, kasi sobrang nagdududa ka na. So siguro sinasabi mo sa kanya na nagdududa ka. Kaya lalong gumugulo yung inyong situation. Ang sabi nga dito, this situation is calling for you to have faith. So kasi 'di ba, kapag um, kapag LDR, madaming tukso talaga 'yan. Nasa tao na lang talaga kung magpapatukso siya or hindi. True love this is the romance of a lifetime. So, siguro matagal mong inintay yung love na to, matagal mo siyang inalagaan, in-nourish mo talaga. Hindi ba? So, ang darating daw sa iyo is prosperity. Kasi nga, nagtutuon ka na talaga ng time sa iyong trabaho. So, though distracted ka, pero nabibigay mo pa din, nakakapag-focus ka pa rin naman. Meron tayo dito ang movement into balance. So, unti-unti nang naayos yung mga bagay-bagay sa paligid mo, including your finances. Baka kasi uh, natambakan ka ng bills in the past months. Ayan, unti-unti na siyang maayos. Even yung communication mo ng person nyo, maayos na. So, ayan talbog-talbog or patalon-talon yung ating message. So, yan yung napipick up ko. So, yan yung sinasabi ko. Hindi ko sa inyo pinapaliwanag kung ano yung card. Kundi sinasabi ko yung kwento or yung energy na napick up ko. So, creativity dahil nga nagkakaroon ka na ng more time sa sarili mo at sa iyong trabaho. Ayan, nagiging sobrang creative ka na. Nagagawa mo na yung mga gusto mo. Ano pa? Paintings, singing. You know, basta lahat ng gusto mo na hindi mo napapagtuunan ng pansin noon. Na kinalimutan mo para sa tao na to. Nabibigyan mo na ngayon ng pansin. Divine timing. So, lumabas na naman to. Kanina lumabas din to. Hindi ko alam kung saan sign. So, maaari kasing sa natal chart mo, meron ka ding ganong sign kanina ayan divine timing. So, may dalawang ibon sa taas, di ba? Tapos, may mata. So, talaga namang, you are being guided. So, kung ano man yung nangyayari sa relationship mo, i isipin mo na lang na iyan ay isang uh, test para sa inyong dalawa. And, hindi natin alam kung malalampasan nyo. So, kung nag naghanda ka, malalagpasan nyo yan. Kung naghanda kayo ng person mo, makakonquer niya yan. Okay? So, mag-ingat lang kayo kasi madaming nainggit, hmm, hindi naman niya mawawala. Always naman niya lagi talaga may nainggit. And also, sabi ko nga yung iba sa inyo naiinggit sa ibang babae. Siguro hindi, hindi siya nainggit dahil sa pamumuhay nila. Kung hindi dahil siguro naalagaan ito yung sarili niya. You know, nabibili niyo 'yung mga gusto niya. So ngayon nga kasi magfo-focus ka na sa sarili mo so mabibili mo na din 'yan. So hindi ka na makakaranas ng insecurity sa 'yong katawan. Kuha pa tayo ng isang card. Tingnan natin. Ano ang advice sa iyo? Accept love. So baka nga may nanliligaw sa inyo. Sa mga single dyan ng Libra. So, ayan, getting to know. Sige, bigyan mo ng chance. Hindi lang siya, kundi pati yung sarili mo. Tignan natin kung ano pa yung advice sa'yo, Libra. Advice kay Libra. Okay, Five of Cups. Sabi dito, huwag ka na mag-regret. Kasi iba sa inyo nagre-regret pa sa mga desisyon na ginawa nila. So, nang may panghihinayang kayo sa mga person, sa mga situation na inalis nyo na sa buhay niyo, So, huwag kang manghinayang Libra, okay? Kasi may bago naman na darating or mayroong mas magandang future na darating para sa'yo. So, huwag ka na hinayang, okay? I-appreciate mo na lang yung mga tao, yung mga bagay na nandyan pa sa tabi mo kaysa isipin mo yung mga nawala na, mga bugok na nga, oh. So, ibig sabihin, uh, dapat po na talaga silang tanggalin sa buhay mo. Kasi baka mahawa pa yung ibang blessings mo. So, ayan lang, Libra. Maraming maraming salamat sa'yo. At kung gusto mo magtanong, ayan po ang gagawin mo. Okay, so kung tama ito, kung ito yung nilagay mo, Ibig sabihin, masasagot ko yung tanong mo. Pero, hintay lang po kayo kasi nag pa ako ng energy para masagot. So, yung mga kaninang, or mga two days ago bang nagtanong, and hanggang kanina, 6 p.m. yata yun. Nasagot ko na sila. So, check nyo na lang kasi baka hindi nyo makita. Hindi kasi lumalabas yung, hindi ko natatag yung pangalan nyo. So, baka hindi nyo nakikita. So, masagot po ako. So, i-check nyo pag nag-comment kayo. Kasi sumasagot po ako. Baka kasi akala nung iba, hindi ko sila sinasagot. So, kasi late lang po talaga ako sumasagot minsan. Kasi, ayun, may private readings din. So, ayan, maraming maraming salamat. kay pag-check-in pa yun. So, ayan, maraming maraming salamat po. And, see you again on my next video. Bye-bye. Ingat po kayong lahat.